Direct ka mula sa mga ba? Oh, kabalo man ko manglaba. Kabalo ko maglungag. Kabalo ko manghugas. Usa ra man gud dilin ako kabalan. Kanang mubiya siya nako nga wala hinungdan. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Inaalmirol ko ang iyong palda. Kinukula ko pa ang panty mo at bra. Nahihirapan na ako. Nagmumukha. Ay sus. Bahala na mga dula. Kunya sige. Kana. Ay sus, bahala ko pili. Basta mo dula bay? So, sige. Bay! Ay sus. Basta mo dula? Ay sus, basta kay dula. Ah, bugal-bugal po ni siya. Bitaw, Ros ni Bay. Mo ra man lagi nagibinaangan. Sus, sag ako paning seryosohon. Yaharaman yapon kong pasahon. Okay na, lagi na bay. Magka-okay ra mo. Promise. Promise? I-promise na bitaw siya nako. Pero gibiyaan raman yapon ko. Bakit ba ikaw na iisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal na ngang iba. Ayaw ng paawat ng aking damdamin.